Malinaw ang ating pinipili. Itinatakwil natin ang mga nakakasira sa bayan. Itinatakwil natin ang umaastang diktador at ang mga anak ng diktador. Itinatakwil natin ang korupsyon, patayan, kawalang malasakit at ang pagpapakatuta sa dayuhan. Naninitigan tayo para sa tunay na pagbabago, tunay na kalayaan at tunay na demokrasya. Ang paglitaw ni Duterte matapos ang dumaan tayo sa martial law ni Marcos ay patunay na bulok talaga ang sistemang ito at hindi makakasapat na eleksyon lang ang paraan ng pagbabago. Dapat ngayon pa lang mapatalsik na si Duterte kung gusto nating mailigtas pa ang buhay ng maraming mga Pilipino sa panahon ng pandemya. Never again! Never again to martial law! Never